guys, welcome back sa Irene's Kitchen. Ang akong recipe karong lutoon mo ang donut with glaze recipe. So, kini ang akong mga ingredients. Kani siyang recipe, gidouble ni nako kay daghan mi diri sa balay mga on. So, 5 cups all-purpose flour, 2 pieces of raw eggs, 1.5 tablespoon of warm milk, and 2 pack of dry yeast, 1/3 tablespoon of butter, 1 teaspoon of salt, and 1.5 tablespoon vanilla. Then for cooking is the vegetable oil. Okay, next procedure is lukewarm milk mixed with dry yeast. Ito niya siyang i-mix. Set aside. Let it sit for 5 minutes. Eggs in a bowl. Butter. 1 cup sugar. Salt. Vanilla extract, half of the flour. Let's mix it, combine. Add the rest of the flour. Okay, now the dough is already sticky. Let's dust a little bit of flour para dili mo dikit yung sticky dough natin. Ato na ning inid atong dough until dili na siya sticky. Kita ninyo, sticky kayo siya. Add flour. Balik na siya sa akong kneading pad. Sprayan sa nato ang top. Gusto nang sprayan ang top. Then, takpan natin siya ng iset aside natin siya ng para-rise natin ng 30 to 40 minutes. While waiting for our dough to rise for the donut, mag-mix na ta sa atong glaze. Okay. Ang atong unahon kay ay chocolate glaze. Simple ra kayo ang procedure ani. I-mix rin nato tanan nga ingredient all together. Cocoa powder, doubled recipe ni siya nga ako ang chocolate. Then 2 teaspoon of milk, optional ni siya. Wala kay milk available,
pwede ra imong gamiton ang 2 water. Then 1 teaspoon of vanilla extract. Mo rin siya i-mix all together until ma-reach nimo ang consistency. Mao na ni ang atong chocolate glaze. Sunod, maghimo na punta sa mocha glaze. Mora gihapon the same procedure, i-mix ya tanan. 1 cup of powdered sugar, 1 teaspoon of instant coffee, 1 teaspoon of milk. Ito siyang i-mix hantod nga ma-meet ang consistency. Kinahanglan thicker ang consistency niya. Atong mocha glaze. Medyo na pa siya gamay granules. Okay ra na kay sa balay ra man hindi pa ni pambaligya. Pero kung inyong ibaligya, kinahanglan jud inyong tunawon og maayo ang instant coffee. Sunod ang vanilla glaze. Vanilla extract, 2 teaspoon of vanilla extract, and 1 teaspoon of milk. Pero kung di siya ma-meet sa inyong consistency, kay need get thicker, pag-add lang mo og milk, hinahinayan lang og add og milk para ma-meet ninyong consistency. Kung runny ra siya, i-add lang niyo og powdered sugar. Ana ra ka simple. So ato na po ni siyang i-mix hantod ma-meet na to ang iyang consistency sa glaze. Ano ni ang atong vanilla glaze. So ato na sa ani silang i-set aside mintras mag-mold pa ta sa dough. Guys, ready na ang atong dough. So, ang atong buhaton, ato sang butang i-flour na to, i-dust flour na to ang atong into half para dili siya sayo na ang atong pag-roll niya. So, cut into half. Sa tasayin na itong usa. Siya sticky. Stick sa flour. Sticky siya. Ito sa siya sa flour. Okay. Ngayon, ito na siyang i-roll into half inch. Usa na to siya i-cut. Sticky pag i-kais siya. Pilit pa kayo siya. Okay, tama na ni siya, half inch. So, ito na siyang i-mold. I-mold na itong dough. Ito ibutang sa tray. Aron dili siya mag-stick sa tray. Ito siyang spray na ng oil o i-brush of oil. Okay. Human na ta og mold sa atong dough. Kani ang middle, kaning mga gagmay nga round ang middle ni. So, ang atong buhaton, ato na lang siyang i-cover sa kitchen cloth. Let it rise for 30 to 40 minutes.
Guys, ready na ang dough na to. So, mag-init na ko sa mantika. Kuya walk patangan og mantika kaha kuning painiton nga to sa medium high. Guys, init na ang atong oil. So ato nang i-fry ang atong donut. Ito nini siyang i-flip over sa guys kay brown na siya. Guys, ready na siya. Brown na. Luto na ni siya. Ito nang haunon. Next process na po guys. Ready na ang atong donut guys. Ito na ni siya i-dip sa atong glaze. Guys, magkuha tayo ng donuts. I-dip na ito sa glaze. Maayo. Then gusto mo og design, ito ni siyang tangag toppings, the chocolate toppings. Depende ra nimo. Mo ni guys, ato na ni i-put away chocolates na pod atong i-dip sa chocolates. Ito i-dip sa chocolates. Kihapon sa chocolates. Ilukop kitsyag maayo. Ang gusto ng butangag toppings. Ato ra ni sprinkle toppings.